Uy hala, si Asubi man to, sa Badista ba si Prince Nico Asubi katubi tong hilig kayog pangayo-pangayog jika sa Katoliko panasuna karon sa Badista naman bitbit magwarta. Unsa kay hang watuwat ani atong tanawon. Okay, so mga kapatid, mayroon pala akong pa-challenge no sa lahat ng mga members sa Romano Katoliko na nag-angkin na ang kanilang simbahan raw ang itinatag ni Jesus Christ. So ngayon kapatid, i-challenge ko sa kanilang lahat, especially sa mga Catholic faith defender. So kung mayroon kayong mabasa sa Biblia lang ha, litra por litra, nga sinasabi ni Jesus Christ na itatayo po ang aking simbahan na Romano Katoliko. So kung mayroon kayong mabasa niyan, litra por litra, mayroon po akong ibibigay na prize. So maliit lang po ito pero malaking tulong na po ito sa inyo kung mayroon kayong mabasa. So mayroon tayong tricky dito. So ibibigay ko ito, GCash, kung mayroon kayong mababasa litra por litra. So bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So tricky. So itong tricky, ibibigay ko ito sa inyo kung mayroon kayong mabasa litra po litra na nagsasabi sa Biblia na sinasabi ni Jesus na itatayo po ang aking simbahan na Romano Katoliko. Pero kung wala, hindi niyo po ito matatanggap. Kung mayroon, ibibigay ko ito sa inyo. So comment lang kayo dyan kung mayroon kayong mabasa sa Biblia na nagsasabi si Jesus na itatayo ko ang aking simbahan na Romano Katoliko. So comment lang kayo kung may makabasa. Kung wala, sorry na lang. Uy, nagpa-challenge sag 3,000 nga kung mabasa ko no sa Biblia nga Roman Catholic Church gitokon ni Kristo ihatag ko niya through GCash. Jesus Ginoo ko. Unsa may pagtuo nimo nini mga Katoliko? Ha? Naong kog kwarta? Mapuyo kog kwarta? Murag bata nga ilad-ilarog kwarta, tangay-tangay kwarta, dili mi dagway kwarta. Kung kanang imong mindset, kwarta ang imong panghuna-huna, ayo may giamong nga na imong kalaki, pero ako ra gyapon nang basahon. Ako ra gyapon kang tagaag tubag ana, bisan pag di ka mutuo. Unsa giingon sa Biblia sa Confraternity version, and I see you today that you are Peter upon this rock, I will build my Holy Catholic Apostolic Roman Church. Klaro kay no? O na dyan no, litra po litrang mabasa no. O nyak, basig mo ka nga, ay, bugos man nga translation. Dili na bugos, kaya ang ingon pa sa inyohang kauban nga si Alan Alperes, debate dito sa Nagas sa Cebu City, maingon gud siya nga kanang Biblia nga walay imprimatur, bugos na. Mao na din na bugos. Kanang imuhang 3,000, kanan na ipahid na lang na si mong lubot. Kaya wadyon mi, mahangol na imuhang 3,000 nga kwarta. No? Oho.